Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay magsimula na po sa ating pong gawain ngayon. Day 10, 2020. Sa ating pong pangbunga gamitin natin po ang ating mga hymns. Sa hymn number 667, Bringing in the Sheets. 667, Bringing in the Sheets. Hintayin natin po ang lahat ng mga instances. We say, hindi ang ating mahimlang sa 618, stand up for Jesus. 618. Muli, kantahin natin po ang lahat ng mga instances. Stand up for Jesus. 618. We say,
Okay, 496, I surrender all. Click na kundi ang ating 496, I surrender all. 496. 496. Verse 7. Oh,
personal attention. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. I have sworn and I will perform it, that I will keep thy righteous judgments. I am afflicted, whereas speaking thee, O Lord, according to thy word. Accept, I beseech thee, the pure offerings of my mouth, O Lord, and teach me thy judgments. My soul is patiently in thy hand. Yet do I not forget thy law. The wicked have laid a snare for me, and I give not from thy presence. Let establish thy taken as an heritage forever. For they are the rejoicing of my heart. I have inclined my heart to perform thy stated service, even up to the end. O amin o kapangyarihan ng Diyos, pagpatawad ng Diyos na may kontrol sa lahat ng mga bagay at mga tao at mga circumstansya. Diyos na amin pong provider. Diyos po na nagligtas. Kayo po ang Diyos na nagligtas sa amin. Pinagitan ng anak na ating Panginoon at nagligtas ng Diyos. Kami ngayon po ay nandito na naman na para kayo po ay amin pong napagpuin. Para kayo po ay amin pong sambahin, papurihan, at salamatan. O God, tanggapin niyo po God ang aming pong mga iniaalay na pagsamba sa inyo. At papasalamat. At palain niyo po God ang mga anak na nandoon sa kanilang mga taong may kasama po sa live streaming. Pinadalayan namin po o aming Diyos na sa panahon ngayon ng pandemic na umigil ng maging sa buong turuan niyo kami o aming Diyos na higit pang magtiwala sa inyo pong paraan, magtiwala sa inyo pong mga gawin, magtiwala po aming Diyos sa inyo pong mga pamamaraan para kami po ay higit pang lumapit sa inyo, magtiwala, lalo pang humingi sa inyo ng aming po mga kakulangan, mga pangailangan sa aming mga buhay. Maging ito man po ay aming po mga kakulangan o pangailangan spiritual. Doon na rin po ang aming po kakulangan o pangailangan sa aming material na pangailangan. Kailangan po ang Diyos na nakakaalam. Kailangan po ang Diyos na mga pangyarihan sa lahat. Kaya kailangan po ang Panginoon po pag-asa. Kaya po sa mga sandaling ito, O God, tulungan niyo po ang bawat sa amin na higit na po
Lumapit pa siya. Ito po ang aming dalangin at salamat sa pangalan ng aming Panginoon sa Kristo. Amen. I will praise thee, O Lord, my God, with all my heart, with all my heart, and I will sing forevermore. With all buksan natin po ang ating mga Biblia. Sa hymn number 190, Rejoice, the Lord is king. Rejoice, the Lord is king. Will you say, tawagin natin po si Sir Eric sa ating pong sa ating po mga pagbasa, salita ng ating Panginoon, dito po sa atin sa 1 Peter chapter 4. We'll be reading from verses 12 to 19. 1 Peter chapter 4, 12 to 19. But actually po, 17 na po at dito. But we're going to read the paragraph. 1 Peter chapter 4, verse 12 to 19. Sabay-sabay po natin basahin. No, habang binabasa, pinapakinggan po natin ang ating mga kasama. Tumayo po tayong lahat. 1 Peter chapter 4, verses 12 to 19. Verse 12 says, Beloved, think it not strange concerning the fiery trial which is trying you, as though some strange thing happened to you. But rejoice inasmuch as you are partakers of Christ's suffering, that when his glory shall be revealed, ye shall be glad, also with exceeding joy. If ye be reproached for the name of Christ, happy are ye, for the Spirit of glory and of God rested upon you. On their part he is evil spoken of,
but on your part he is glorified. But let none of you suffer as a murderer, or as a thief, or as an evildoer, or as a busybody in other men's matters. Yet if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God on his behalf. For the time is come that judgment must begin at the house of God. And if the first begin at us, what shall the end be of them that obey not the gospel of God? And if the righteous part to be saved, where shall the ungodly and sinner appear? Wherefore, let them that suffer according to the will of God committed the keeping of their souls to live in well-doing as unto a faithful faith. Pagpili po para sa pagbalas ng salita. Wala na Diyos yung sinisalita. Sa umaga. Natin ang ating pong denotes, subject number 508. I'm satisfied with Jesus. 508. Natin ulit ang lahat. Satisfied with Jesus. With his saying,
si Brother Bo sa ating pong opening. So po natin ang ating book of Malakay, chapter 3, verse 10. Bring ye all the faithless into the storehouse, that there may be meat in my house. And prove me now herewith, said the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out of riches, then that there shall not be room enough to receive it. Purihin ang Panginoon sa pagbasa ng kanyang salita. Okay, mag-handle ko sa ating umagang sa offering si Mrs. Garcia. Nagpupuri po ako at nagpapasalamat sa Panginoon. Bigay sa akin ng mga sa aking mga isa ng gabi, ang biyaya ng nagawin. Salamat sa Panginoon. Hindi na kami pinababayaan. Tapos po siya. Dahil lang po ha, prepare na po kanina, medyo nagdulog na naman po. Dito po talaga.
po ang ating hymnals, line number 508. Ay, 500. Yeah, 508. 508. Sabihin mo. May ano po tayo po, abang inaayos po ang ating pong PowerPoint. 508. This day, Hindi po ako nagpapasalamat sa Panginoon sa pagtulong namin sa pag-isaki ng buhay at kalakasan, sa aking mabilis na recovery, sa biyaya na pinagpapalit na sa amin. Salamat sa Panginoon, hindi niya kami pinababaikan. Susunod po nakapasalamat sa kanya sa pagkakataon na ito upang magbibigay ako ng kanya pangbigitan ng isang awit na awit para sa kanya. Maraming salamat sa Panginoon. How much you may owe, the yes you give, for the people you chose, when Holy Ghost took a place, when flames of his spirit, ignited the truth, there's a way.
The moment comes, the years melt away. Where do you know? Say there's a summer, the summer is over. Autumn reaches out, then there comes the fall. Okay, tayo po ay tumayo at pantayin natin po ang ating po subject. O aming Diyos, muli nagpapasalamat kami sa iyo po mga biyaya na din po sa amin, bagamat naroon po pandemic na nakaganap sa aming bansa at sa buong. Kung pagpalain po ang mga kanagayan, mga kalaro, ang inyong mga anak, po Dinadalahin ko namin po daw, nahigit pa yung palayan, kanila po mga hanap buhay, mga trabaho. Ganun din po yung mga kapatiran namin na hindi po makapagbigay ng kanilang kalaro dahil po sa distansya o sa quarantine. Dinadalahin namin po na higit pa ninyong palaguin ang kanila po mga negosyo, ang kanila po mga hanap buhay pinagkakakitaan. Sa nangyari po na pagkatapos ng pandemic na ito ay higit pa ng sila masisilain ang kanila po pinagkakakitaan. Gamitin niyo nga po ang paroon na ito sa kakanak na ito pong gawain dito po sa Living Word Baptist Church. Kasabasyon. Kung lahat ang aming bilangin at salamat sa inyo sa pangalan ng aming pagkita at pagkitas. Amen. Dito na kayo makaupo at meron po maghahandog muli ng isa pang kanila po awitin ang mga bata. Ang mga kids.
Natin po ang ating picture, bago natin bigyan po ang tayo ng ating Diyos at ating Diyos. Only by His grace. Only by His grace.
With each thing, I find grace to save my soul. At the cross, grace the shame of there was so great on the mercy on the grace. I am on the wings of love. God, which forever lives, great and overflows before me. Love it so much so that God only by His Spirit. Every valley I have just to find that I've been shown. Okay, tuwalin natin po. So, may magilang bago tayo lahat. Hindi. At tatakot po tayo sa pag-aaral sa salita ng Panginoon. Silaw. Basahin ko lamang po isang talata sa ating binasak nila. Ako yung binasa po natin hanggang Peter chapter 4 verse 4 to 19, 17 lang po ating kukunin. Sa verse 17, nasahin po ito, for time is come, the judgment must begin at the house of God, and if it first begin at us, what shall the end be of them that obey not the gospel of God? Panginoon, muli, salamat po sa pribileyo ng makapagbagi ng salita, kayo mga patuloy gumawa. Panginoon, at bilang sa inyong lingkod, ikaw ang gumawa sa gawin. Kapala, ang lingkod, patuloy po ako Panginoon, hindi ang patoran, gamitin nga po Panginoon, at gamitin na rin ang kapala. Kayo mo mag-isa mga kapatiran po namin na sa kanyang tahanan, kayo nga po patuloy magtalik sa kanila, Panginoon, habang pinag-aaral po ng salita, even kung habang kami nalambahan ng kakalitan. Muli, salamat po, pamalaan po ng lingkod, at ang Jesus. Amen. Ang title po na sa akin is, Judgment must always begin with the believer whenever he sins. Judgment must always begin with the believer whenever he sins. Itong pandemic na to, one cannot help but think na ano ba nangyayari nito? Kaya para sana kaya ang Diyos, ano kaya ang mensahe ng Panginoon? Of course, ang mensahe ng Panginoon is always repentance. Now, repentance, it may be
globally, can be nationally, or family, or a group, or church. At maraming halimbawa, personally, at makita natin maraming halimbawa na makita natin sa salita ng ating Panginoon. Nung si Achan, noon kinuha niya yung Diyos-Diyosan, itinago niya, no, yung ginsok na yun, tinago niya. Ano nangyari? They lost in a war. No, at ang natalo, buong Israel. Sila nagkasala, si Achan sa lawa. No? But nung na-rebuke siya, nung nireveal ng Panginoon, bakit sila talo, at inisa na sila, at lumabas nga na si Achan. Ngunit galing bumagsak ang judgment kay Achan nung huli. But at first, they were judged nationally. Then, later on, si Achan na personally. Huli po ang nagsalita po rito, ating dinala po, ay God's wording starts with His word. When these stages of judgment, and God's warning starts with His word, then with stages of judgment. Now, ang ating Panginoon ay nagbibigay ng warning sa atin. Una, sa unang point natin, the Lord warns the people through His word. Now, ang kanyang salita ang bibigay paalala sa atin. Nagbubukas sa ating isipan, sa tulong ng Banal Espiritu Santo, yung ating hindi magandang ginawa o pagkakasala sa harapan ng ating Panginoon. Then, if we are not going to hear, the second is the Lord sends stages of remedial judgments if people do not hear. Now, yung remedial judgment is yung calamities or experience after experience, no, upang maramdaman natin at magsaliksik tayo sa ating mga sarili, ating mga buhay, to repent kung ano yung mensahe ng Panginoon, yung pagkakasala o hindi na tayo naging karapat-dapat sa harapan ng ating Panginoon. At the end, the Lord renders His final judgment if they will not hear ultimately. And sometimes, ito po ay maabot na ng kamatayan. So, it is a warning to His word, warning to His remedial judgment, and the last is ultimate judgment. Pero tanong ko po, in God's judgment na binibigay sa atin, sino nga ba ang dapat na mauna na bigay kahakulan dito sa mundo sa ating buhay? Sino nga po ba ang dapat na bigyan ng kahakulan mula ng ating Panginoon? Is it the unbelievers o ang mananampalataya? Ngunit sa ating talata, sa verse 17, chapter 4 ng 1 Peter chapter 4, verse 17, ang sabi ron, tayo, no, dapat ang unang makakatanggap ng kahakulan ng ating Panginoon. Well, yung sinasabi natin kahakulan, no, but actually, it is not that judgment na sinasabi natin. At bibigyan tayo ng kaparusahan. Yung kaparusahan na binibigay sa ang judgment, ultimate judgment, na ibibigay sa mga palataya, ito sa Great White Throne Judgment, ito second chapter. Revelation chapter 20, verse 11 to 15. Kung saan sila ay kahakulan ng Panginoon at doon ibubulig na sa dagat-dagatang apoy. But the judgment na ibibigay sa mga mananampalataya, it is the judgment seat of Christ, now for those who believe and trusted our Lord Jesus Christ for salvation. And it will happen before the marriage supper of the Lamb. So, rapture. Pagtapos ng rapture, then yung yung judgment seat of Christ, then doon na yung marriage supper of the Lamb. I'd like to look at some words, dalawa lang po. Una, sa verse 15, sabi ron, for the time is come. So, na panahon, sa darating ang panahon, sabi ron. After it may, it is now, or to be expected, or about to come. Here is referring to the church dispensation, which began at Pentecost, kung saan bumaba ang Banal na Espiritu Santo, ayon sa pangako ng ating Panginoon sa Kristo, at lumubog sa bawat mananampalataya, na sumangkala sa Panginoon sa salitupaligtas, hanggang sa tayo ay bawiin, rapture, ng wait ng Panginoon, agawin papunta sa langit. So sabi ko nga, yung judgment na to, it is not a judgment to condemn us, but it is a judgment para tayo ay maging maayos sa harapan ng ating Panginoon at ating relasyon. Sabi sa Romans chapter 8, verse 1, there is therefore now no condemnation for there that there is Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Ngunit sinasabi na doon, who walk not after the flesh. So, maging sa mananampalataya, ay dapat, nandun din, may kahakulan din naman, na lumalabas, no?
But it is not something that's eternal punishment na binibigyan ng Panginoon, but it is something because of our service, paglilingkod natin sa harapan ng ating Panginoon, or how we live our lives habang tayo rito ay nasa lupa. So our judgment must begin sa doon at the house of God. It is a means para i-prepare po ang bawat isa for eternity na katusan makakapili natin ang ating Panginoong Diyos doon sa langit. When a believer sins, therefore, what must he do? Ano ba dapat gawin ng isang manampalataya kapag siya ay nagkakasala? Now, of course, sabi natin, hindi ka ng kapatawaran. Now, of course, let's go into the stages na makita natin. Una, when a believer sins, he should judge himself and confess of that sin. 1 Corinthians chapter 11, verse 31. Sabi lang, for if we would judge ourselves, we should not be judged. Ibig sabihin, na may kahatulan din naman na binibigay ng ating Panginoon. Don't is not for eternal judgment. Ngunit may magpapaalala rin naman ang ating Panginoon. So, kapag tayo madalas na nagkakasala, huling-huli na sa tayo ang umaamin na tayo ay nagkasala sa ating Panginoon. And we will say sa pagingin kapatawaran sa ating Panginoon, Panginoon, patawarin mo ako at the end of the day, Panginoon, patawarin mo ako sa aking pagkakasala. That is that one. But we will not come into specific. Panginoon, patawarin po ako. Nasa nito yata sa kapatid na hindi yata maganda yung sinabi sa kay kapatid. Panginoon, patawarin mo ako, nag-react ako sa post ni ay, gano'n yung nasigawan ko yung aking kapatid na away ko yung aking asawa. Patawarin mo ako, Panginoon. Now, specific dapat yung paglapit natin sa ating mga kasalanan. Kaya lang, we seldom do that. Hindi natin ginagawa yun. Ang madalas na natin, gine-generalize natin at the end of the day sa harapan ng ating Panginoon. If we're going to ask for forgiveness. Pero yung sa tao mismo, siya yung nauna. Hindi tayo sabihin sa tao, pasensya ka na. No, you don't come to the person. Patawarin mo na ako, sorry. No? Ang sabihin natin kagad, no? Yung pride natin is always says, sige, siya na uli. Hindi niya ako ginanto. Pero siya, bahala siya. No? Laging gano'n yung ating aksyon. At huling-huli na umaamin tayo. Sa galing niya, inaamin natin sa ating Panginoon, we do not come to specific. Sabi naman, if we would judge ourselves, we would not be judged. Kung tayo mismo aaminin natin at na tayo ang nagkasala, hindi tayo bibigyan ng kahakulan ng ating Panginoon. Walang kanyang pagpaparusa sa atin. O yung consequence, hindi igagawin sa ating Panginoon. Or if igagawin ng Panginoon, hindi ganoon ka grabe ang pagbigay niya ng kahakulan para sa atin. So what should we do? 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us of our sins first and cleanse us from all unrighteousness. And also, if he does not judge himself, the next phase of judgment is the chastening of the Lord. Kapag di tayo nakinig, kaya nga sabi nila sa kanina, sa 1 Corinthians 11:31, if we would judge ourselves, we should not be judged. Hindi tayo hatulan ng ating Panginoon. But if you will not listen or hear this, magkinig sa ating Panginoon, or judge ourselves, o tanggapin natin ang ating pagkakasala, God sends His judgment sa atin. 1 Corinthians chapter 11, verse 32. But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the word. So kapag tayo ay hindi tumalima, hindi natin nako ating kasalanan, it is God that judges us sa ating kasalanan. And for the purpose, as sabi ron, that we should not be condemned with the hindi tayo mapapasama o matutulag ng kalakalan ng mundong ito. If God is judging us, na kapag tayo ay sinechange o pinapalo, ginagata sa Tagalog, ng ating Panginoon, na ito ay pagpapakita lamang na tayo ay minamahal ng ating Panginoon. At ayon na tayo ay mapariwara o mapasama. Narinistas natin yung mga shepherds, di ba, may hope yung kanyang tungkod, na parang hinihila tayo ng ating Panginoon. And when we pulling us,
Siyempre, pag lumalaban ka, masakit sa iyong leeg. No? Nasusugat, no? Nagpapantalo o namumula, nagkakaroon ng friction, nagagat ka. Masakit. But if we would follow na panilesin yung sakit o yung pagpapalo sa atin. Na minsan sabihin natin, sama-sama naman ito, patitigil kasi no? Kapag hinila yung leg mong gano'n, bigla, parang dinabukan ka na, parang dinabukan. But it is God's will. Para tayo ay makakuha sa harapan ng ating Panginoon. Remember yung ating pinag-aralan, yung religious judgment? Minsan yung religious judgment sa ating Panginoon o yung experiences or calamity or testing that come one after the other. But this is a need para tayo ay hindi malayo sa ating Panginoon upang tayo ay lumapit o palapit sa ating Panginoon. Magsisi at lumapit sa ating Panginoon. I remember one time, part of the video ko sa aking experience, nung ako po ay pumasok sa construction, ang kaso ay talagang lalo kami personally sa alak. Talagang ang pera, wala ng putal, pagtapos ng trabaho, inuman, pagdating ng Sabado, nagsahod na, may natira, inuman ulit na nangyari. But ang nangyari 1989, Sabado, October 3, October 1 actually, ako po ay na-disgrasya. So kasama na total wreck yung aking sakyan and with 5 persons na kasama ko, yung aking foreman, aking mga leadman, mga key people sa construction kasama ko. Kasi kami magkakasama ng inuman, actually galing kami sa bahay. So when we're going home, sa Malaya, sabi ko ihatid ko sila, coming from Ideal, nag-disgrasya ko kami. No? Nakatulungan ko yung Maribela kasi nakainom ako, lasing po ako. So, disgrasya kami, at yung mga kasama ko, no, dalawa sa kanila, nag-care member sa ulo, sa lagay ng tubo, binarihan niya ng tubo, isa basa ng panga. Akin po, isa 5th, 6th, and 7th week ko po ay nagkaroon fracture. So, isang linggo po ako sa hospital. Nung nakalabas ako, hindi maganda yung balita na natanggap ko mula sa aking contractor kasi sa phone po ako. So, nagalit ako, nagwawala ako sa may site. At tawag ko yung mga ibang mga kasama namin na inuman ko yun. At that time, nasama pa yung inuman ko. No? Eugene na yung inuman ko para sa dialysis kasi talita ng staff. Ang nangyari, after a month, na-involve ulit ako sa aksidente. Ano man ako, may hangover. Binangga ko naman po yung isang kotse, traffic. Pag-friend ako, hindi ko natansya. Binangga ko. At dinemanda ako, pinapabayaan sa akin, buong kotse niya. No? Buong kotse niya. So, takot ako. Buong kotse, mababayaran sa akin. Hindi naman ganun kalaki ang raw, kasi nausubin pa niyang pinto, hindi na raw masarado ng gusto. So, tawag ko yan. Kaya nagmugalaw na. Sinulatan ako ng insurance. But sa biyaya ng Panginoon, na-resolve at wala akong binayaran ni isang pusi. When it is a means ng Panginoon, because of that heavy drinking, nung una, and another heavy drinking, patuloy pa rin nagpaalala ang ating Panginoon. Sa kanyang kaparaan na nai-remember, sabi ni Pastor Vic Sandic, sabi niya dalawang pinapaalala ng talang point, sabi niya. And sure enough, ay pagpapaalala ng Panginoon. Kung di siguro ako nakinig pa sa second religious judgment sa ating Panginoon, baka po sana ako pinulong. Ulit salamat sa Panginoon. Salamat sa Panginoon at hindi na ako pinabayaan. Magiging sa atin, ang pagpapalok ng ating Panginoon, it is a means to remind us ng pag-ibig ng Panginoon sa atin na parang tayo ay hindi mapalayo at mapariwara sa ating Panginoon. So we're going to open Hebrews chapter 12, verses 5 to 11. Hebrews 12, verses 5 to 11, ang sabi sa verse 5, my son, my son, despise not the chastening of the Lord, nor think when thou art rebuked with him. 6. For whom the Lord loveth, he chasteneth and scourgeth. So, pinapalo at nilalatigo ang ginagawa ng salita. Every son whom he receiveth, if he endure
dealeth with you as with sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement, therefore whereof are all are partakers, then are ye bastards and not sons. So makita po natin dito yung pag-ibig na ating Panginoon kapag tayo pinapalo. Itinuturing niya tayo, anak, sinasabi niya. At hindi pag ikaw ay hindi ko pinalo, sabi ng Panginoon, kayo ay bastardo. No? At sa totoo lang, tutusin para tayong hindi tayo biologically or by blood. No? Hindi natin kaano-ano ang ating Panginoon. Not thinking about the Lord is service like and the Father. Na walang blood sa atin. No? Kahit isang cell, wala. So, tutusin tayo ay bastard din sa harapan ng ating Panginoon. But kung sabi niya ganon, pinuturing niya tayo as sons and not bastards. So, tinuturing tayo anak ng Panginoon. So, at hindi, dapat Tagalog ba, bastardo na, hindi yung anak sa labas, tinuturing. Hindi tayo tinuturing ng ganito, kundi anak na talaga. At ang sabi ng ganon, sa susunod na verse, na kung tayo nga ay may biological fathers na dumidisiplina sa atin. Eh, mas higit pa, sabi ng ganon, ang Diyos naman sa langit, dahil nagdidisiplina sa atin, so that we will be partakers of God's holiness. So, talagang ganon ang pag-ibig sa atin ng ating Panginoon. But look at verse 11. Now, mas maganda yung ng 11. Now, no chastening for this present seemeth to be joyous, but grievous. So, masakit man, no, ang pagpapaalala, sabihin natin, pagpapalo ng ating Panginoon. Ngunit, nevertheless, sabi lang, afterward, it yielded the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. So, sabi lang, no, ang nakukuha mo na yung fruit nito. Kahit fruit nito, of course, yung masarap na relasyon mo sa harapan ng ating Panginoon. That you are righteous. We have that righteous standing sa harapan ng ating Panginoon. We are righteous positionally, but presently as well sa pagharap natin sa ating Panginoon. At tingnan nyo yung pagpapalo ng ating Panginoon, yung chastening. Sabi ron, which are exercised thereby. Now, it is a means na para tayo ay lalong lumakas sa ating panampalataya. It is a means upang i-manifest ng Panginoon ang kanyang pag-ibig. Ang sarap naman tignan, we are exercised. Well, itong chastening natin, this is an exercise given ng ating Father. After all, sa promise ng ating Father, sabi nga, hindi na tayo bibigyan ng hindi natin kakayanin. And there's always that way of escape na binibigay sa atin ng ating Panginoon. Now, kung hindi sasapat yung pagpapaalala ng ating Panginoon sa pamagitan ng pagpapalo ng chastening, anong susunod? Next stage. Third is physical death. Maybe next is chastening phase forward. Of course, kapag hindi nangyari, yung nasa ng Panginoon, hindi ka nag-respond, hindi ka nagpakumbaba, hindi ka nakinig sa sinasabi ng pagpapaalala ng ating Panginoon o pagpapalo, ang kasunod ay kamatayan. 1 John chapter 5, verse 16. 1 John chapter 5, verse 16. If anyone see his brother sin a sin which is not unto death, he shall ask, and he shall give him life for them that sin not unto death. There is a sin unto death. I do not say that we shall pray for it. So sabi nga kapag nakita ka nagkasala, no, na that is not unto death, no, hindi mo patawalan sa ating paano tayo sinasabi ron. But sabi ron, there is a sin unto death. Pero yung isa fact na binibigay ito ni Apostle John na meron talagang kasalanan na nagbubunga. So John is giving an instance in which a believer can have confidence in prayer, but he also cites an example in which that confidence is not possible because there is that sin unto death. Sabi lang, there is a sin leading to death, and the Apostle says, I do not say that we should pray about ourselves, wish not for that. Now, wish not for that. But there is that sin unto death. Sa Bible,
na walang binibigay, this is not given explicitly o malinaw, na binibigay o the Bible names na yung mga sins that leads up to death. Hindi na binigay na pag ito ginawa mo, bunga niya ang kamatayan. Pag ito ginawa mo, ito bunga niya ang kamatayan. Ito rin, pag ginawa mo, ito ay bubunga ng kamatayan. But the Bible only gives examples na binigay. Tignan natin yung ibang example. Sa 1 Corinthians chapter 5, verse 5, ano yung kwento rito? Yung sexual immorality. Now, one should not have his father's, go to bed with his father's wife. Ang sinasabi lang. So, that's talking about a grave sin. Not even sabi lang yung mga halisay, ay yung mga hintil. Hindi nila ginagawa to. Mas more dapat ang mga anak ng Diyos. Sabi ng 1 Corinthians chapter 5, verse 5, to deliver such an one unto Satan for the destruction of the flesh, that's death, we put it rito. That the spirit may be saved in the day of the Lord Jesus Christ. So, instead na ito ay mas lalo pang mapariwara, no? At masira ang testimony ng simbahan at maging ikaw. Kaya buti nila kunin na yung iyong katawan, destruction of the flesh. So, it's a great sin na pinapakita. Ina-example ko dito. And also sa 1 Corinthians chapter 11, verse 30. 1 Corinthians chapter 11, verse 30, that talks about ang ano po rito is yung Lord's Supper. Now, Lord's Supper, they are partaking the Lord's Supper without judging themselves. Makita natin dito lang, they're doing it. No, always, yung pagka ni Apostle Pablo rito, na parang laging ginagawa nung mayayaman. No, yung mga bagay na ito. Again, sa mga mahirap na walang kakain. Sabi ng 1 Corinthians chapter 11, verse 30, for this cause many are weak and sickly among you, and many sleep. The word many sleep is death ang tinutukoy ko ron. No, ito ay euphemism ni Apostle Pablo nagpapasabi, nagtumutukoy ng kamatayan. After all, ang sementeryo, ano nga ba ang Greek word na cemeterio is koinoterion. So it means a boarding, dormitory, ibig sabihin doon. So tama lang yung pagkagamit ni Apostle Pablo, since that cemetery is a dormitory, kung saan doon ka natutulog, ay ganoon din ang kamatayan, kanyang ipiniser. Now it is, many are sleep, many sleep. So yung sleep ay kamatayan. So kapag ang kasalanan mo, medyo paulit-ulit, persistent ang iyong ginagawa kasalanan. There is a ground para sa ating Panginoon na ikaw ay papulan na ng kamatayan. Ito yung example na binigay ko rito. Sa Acts chapter 5, verses 3 to 5, is the story about Ananias and Sapphira. Now, in contrast kay Barnabas, na si Barnabas, yung kanyang pag-aari, kanyang lupa, ibinenta niya. So, ang lahat ng kanyang pinagbentahan ay ibinigay niya. So, dun sa gawain. Actually, sa yung Jerusalem Church, ito ang unang-una bigay ng nagpasimula ng ayuda. No? Kasi meron silang commonality. No, na kung ito'y mayaman, benta mo lahat ng gamit mo, bigay yung Jerusalem Church, at yung process nila ay nahati na sa bawat manampalataya. So there's that commonality. Sila yung nagpasimula ng relief goods, sila yung nagpasimula ng mga ayuda. So, financial package, sabi natin, binibigay sa bawat isa. Kapag sabi yun, nakuha niya rin kanya, nakuha niya lang. So, ito yung isa ka na. Now, yung kay Ananias sa Sapphira, ang sabi ron, sa verse 3, basahin ko po. Ananias, sabi ng Apostle, Apostle Peter, why not say something thine heart to lie to the Holy Ghost, and to keep back part of the price of the land, while it remained not in thy own hand, and after it was sold, was it not in thy own power? Why thou couldst this thing in thine heart? Thou hast not lied unto men, but unto God, said the Holy Spirit. And Ananias, hearing this word, fell down and gave up the ghost. They pain on all them that heard this thing. Kasi sabi ron, na during that time, yung mga kapangunan ng mga early days ng Christianity, nandun yung commonality. At nandun at sabihin natin, maingay na yung Christianismo ron.
making a name. They are making a name. Sabi natin doon. Na alam sila kung ano ang ginagawa. Kung sa atin dito, alam sila yung mga nag-iimparos agad. Ilan sila na sila, not because sa kanilang, kundi it is because of their faith. Dahil kanilang panampalataya na sa likod ng persecution, sila ay nagpaputuloy sa ating Panginoon. Nandun din yung commonality. At kilala. See, Ananias and Sapphira being people na mayaman sila, one tradition says, na mayaman sila and they are known, so binenta lahat ng kanilang pagkarian at para ibigay sa gawain. No, but because they are known people, kilala sila. So, bawat kung nila ibinapuntahin at nakikita. At sinasabi nila na ibinigay nila, binenta nila at binigay para sa gawain ng ating Panginoon. Which is not. No, it is a lie. They lied before the Holy Ghost, kaya judgment at binigay sa kanila ay kamatayan. So, there is a sin unto death. Another, sa Genesis chapter 9 verse 6, ano ang sabi ron? Whoso sheddeth man's blood, shall his blood be shed for the image of God, made he man. Kapag ang iyong tao ay pumatay, no? Siya rin ang kaparusahan niya ay pamatayan. Tayo po ay for the truth. Now, yung kamatayan din. So, he's telling na doon ang murder. So, you will ask, bakit ngayon kapag pumatay ka ng tao, meron ka, di naman agad kamatayan. Di ba, dapat na meron tayong silya elektrika, sabihin natin. Pamatayan binigay mo, pamatayan din ang hatol sa'yo. Ngunit, mula pa kay Erap, after the first, second yata, ang kanyang natulan, na-stop na-repeal na yung naging law na kamatayan. So, bakit kapag namatay pinatay, hindi naman kagad siya namamatay. So, the question, will sabi sa 96, kung sino man pumatay, ang kabayaran na dapat ay kamatayan. But, ang doon ang pag-usan. Sa Matthew chapter 12, verse 31 to 32. And this one talks about unpardonable sin. It is interesting na yung miracle na ginawa ng ating Panginoong Kristo through the Holy Spirit, it is being ascribed na ibinibigay na ito raw ay nangyari na gawa dahil sa Diablo. Dahil siya ay may kapangyarihan ng Diablo. It is an unpardonable sin kasi yung trabaho ng Holy Spirit ay ibinigay mo sa Diablo. Na ginawa daw ito ng Diablo na hindi lang banal sa Espiritu Santo. Kaya sabi ron, sa verse 32, 32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Ghost shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, he shall not be forgiven him, neither is he in this world, neither in the world to come. So if it is an unpardonable sin, what's next? And what's the end of it? Of course, kamatayan. No? Kamatayan sa dagat-dagatang apoy. So, tinitingnan bakit kaya meron naman example sa Biblia ng kamatayan dito, ngunit hindi i-name specifically ng ating Panginoon kung ano yung mga kasalanan na hindi dapat gawin, dahil pag ginawa mo ito ay magbubunga ng kamatayan. Tingnan niyo po yung binasa po natin sa 1 John chapter 5 verse 6. No? Sinabi lang may kasalanan, no, na hindi naman para sa kamatayan, ngunit huwag mo hingin. Hihingi mo ng kapatawaran, para hindi madulog ito, magbunga ito sa kamatayan. Dapat ang binigay dito, there is a sin unto death, but I do not say that we shall pray for it. Ang tanong, bakit hindi iningin? Hindi iniisa ng ating Panginoon yung kasalanan na to upang ito ay iwasan at hindi magbunga ng kamatayan. Maramang sa akin po, pakiwaris ko, hindi binigay ng ating Panginoon. Kasi kapag ang bawat kasalanan A, B, C, and D, kunyari, ang A, B, C, and D na to, pag ginawa ko to, check kaparusahan ito is kamatayan. So, ako ngayon, pag magkakasala, I'm going to be selective. Gagawin ko lang, I will allow myself na, sige, ito lang naman, para magagawa, pwede ko itong gawin ito, kahit
going to total, hindi naman magbubunga ng kamatayan. No? And even sa may example sa ating binasa, it is not that specific na pag ginawa mo to, mamatay. But it's an example given. Bakit ganon? No, it is because, no, para sa atin, dahil kung alam mo yung mga kasalanan na magbubunga ng kamatayan, iiwasan mo. At yung mga bagay na hindi nasusulat na magbubunga ng kamatayan, now meron kang liberty to do that sin. Katulad kunyari, ay, no, pagsisinungaling. Nagsinungaling sa wali ko. Hindi naman sinabi, magsinungaling ako sa aking asawa. Ay, ano. So, I was suspect yung magsinungaling. No? Gagawin mo yung kasalanan. Hindi po. No, kaya hindi ininame ng ating Panginoon. Kasi it is up for God to judge you if you're going to receive that sin unto death. Kasi otherwise, mamimili ka lang ng kasalanan na gagawin mo. At hindi mo gagawin yung specifically named ng ating Panginoon. So, hirap pakita doon, wala kang takot, Panginoon. Wala kang reverence sa Kanya, no, na gumawa ng kasalanan. But overall natin ito, no, parang sinasabi natin, Panginoon, there are candidates for death. Kapag ginagawa yung kasalanan, persistent pa, then it leads to death. No, that's plain and simple. Kasi hindi ka nagpapatiyan sa harapan ng ating Panginoon. So what happens, no? After the deliverance here, o hindi ka nakinig sa sisi Panginoon, physical death comes next. At hindi ininay ng ating Panginoon upang tayo, lahat ng kasalanan ay dapat natin iwan. Huwag natin gawin sa harapan ng ating Panginoon. Kung may nagawa man tayong kasalanan, it should not be persistent. No? Hindi willful. Panghiling natin na kapatuhan sa ating Panginoon. And the fourth, finally, all Christians must appear before the judgment seat of Christ. If a believer dies, pag namatay, lahat naman, harap sa judgment. Ang sa ating alam, we are going to face itong judgment seat of Christ. 2 Corinthians chapter 5, verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he has done, whether it be good or bad. So, sinasabi nito, ang bawat Kristyano ay magsusulit sa harapan ng ating Panginoon. Romans chapter 14, verse 12, sabi lang, so then every one of us shall give account of himself to God. Lahat tayo, kapag namatay, binawi ng buhay, o humarap tayo sa ating Panginoon. There's always that accounting. There's a judgment seat of Christ. Yung judgment seat of Christ, it is not a means upang tayo ay i-condemn ng ating Panginoon, but it is a means upang i-tignan yung ating paglilingkod sa harapan ng ating Panginoon if we are worthy to receive the crown na yung ating pinaghirapan o how we live this life dito sa lupa. No, dapat po sa atin, no, we should take notice lagi na bawat kilos natin, sa buhay natin, we are earning ground sa harapan ng ating Panginoon. No, if we do not, no, at tayo ay hindi naka-earn ng ground sa harapan ng ating Panginoon, wala tayong ilalatang ibibigay sa harapan ng ating Panginoon. Lahat tayo ay, bali wala, para bang hindi naging makulay ang buhay mo rin sa lupa. Bagkos ikaw ay, sabihin natin na buhay ka sa kasalanan, ang paglilingkod mo ay hindi earned sa harapan ng ating Panginoon, but ito ay mga bagay na ito, that was done superficially, sabihin natin, sa harapan ng ating Panginoon. So, example nga, ng isa yung Kristyano rito, na sa 1 Corinthians chapter 3, 14 verse and 15. 1 Corinthians chapter 3 verses 14 to 15. And it's telling us regarding sa ating motibo sa paglilingkod sa ating Panginoon, it might be we're just starting here, not because, no, sa gusto natin maging tapat sa harapan ng ating Panginoon, because ang nais natin ay bagay na, no, na pakitang tao lamang sa ibang tao. Kaya sa 1 Corinthians chapter 3, verse 14 and 15, sabi lang, if any man's work abide, which he shall be thereupon, he shall receive a reward. If any man's work shall be burned, he shall suffer loss,
but he himself shall be saved, yet so as by fire. So yung paglilingkod, dadarangin ito sa harapan ng apoy. Kapag ito ay nag-stand na hindi nasunod, you receive a reward sa harapan ng ating Panginoon. Ngunit kapag ito'y nadarang sa apoy at walang naabot, you do not have a reward, but still you are saved before God, ang sabi ng ating talatang binasa. Bakit po ganun ang ano ng ating Panginoon? The judgment of Christ has to do with our service to the Lord. It will not be a matter of whether we are saved or not. But if we are already assured of the fact na tayo ay ligtas, but it is a matter of reward and a loss of time. Reward po, yung crown sa ating sinasabi. So, yung paglilingkod natin na sinasabi rito, na iharap natin sa harapan ng ating Panginoon doon sa judgment seat of Christ. So, ulitin natin. Kapag tayo ay kasala, ang una natin dapat gawin, dapat ay hatulan na natin ating sarili. Accept that we have sinned before God and confess that sin. If we don't, the chastening of the Lord follows if we do not judge ourselves. Now, kung yung pagpapaalala o chastening ng ating Panginoon ay hindi tayo tumalima, what follows is physical death sa harapan ng ating Panginoon. Then, after the physical death, na hindi ka tumalima, now you lose a crown or reward sa harapan ng ating Panginoon. Therefore, kung sinubok ang iyong paglilingkod, you are going to come out empty-handed. Pagharap mo sa marriage supper of the Lamb, you have nothing to offer for God. So, yung mga bagay na ito, nagpapaalala ko sa atin ng ating paglilingkod sa ating Panginoon. This pandemic, na nangyari po ito, now, it is a means to tell us of repentance toward God. Na dapat, ano-anong attitude natin sa pandemic na to. We look at ourselves, what are the sins that we have done before God, and we confess it para ng ating Panginoon. At we have done this sin, may mga bagay na tinatama siya sa ating puso of how we relate to people, sa ating mga might be sa church, na hindi mo nakasama dahil galit ka, inis ka, sasabihin upang i-humble down ang bawat isa, or for you to meet that person because of something that is not something that is bothering you. Or it might be something that you are withheld by God, na kapag nakita mo yung tao dahil sa galit ka, na gusto mong patayin, o maaaring gano'n, dahil pinitigilan ka kaya hindi ka makaalis ng bahay, at kaya ikaw ay kinakwarantine. It might be, pinagmamalaki mo ang iyong trabaho, na pinipita ka ng malaki, and now you are quarantined. Para saan pera mo? Hindi mo madala sa bank, hindi ka makapagpatuloy, naantala ang iyong inaasahan, and you are called on to depend upon the Lord. Or it might be, kapag ikaw ay naglilingkod sa ating Panginoon, paglilingkod mo ay superficial lamang at hindi talagang malalim sa atin, hindi talagang coming from the heart. Or doing it coming from out of para makita lamang ng tao ito sa panyo, na mag-isipan mo yung paglilingkod sa harapan ng ating Panginoon. It might be, ang iyong pananalangin ay hindi ka ganun pa malalim sa paglapit sa Panginoon, dahil sa hirap ng iyong dinadanas. Now, it goes upon you to pray and try to be exerciser with in praying para ng ating Panginoon. Or to pray for that person, not for other people. So, ito yung mga bagay ito. Kung ikaw ay hindi nag-aaral sa salita ng Panginoon, it pushes you na ikaw ay manatid sa salita ng Panginoon at maraming oras na nasa iyo upang po yung pagbigyan mo ng panahon. So, ang mga bagay nito ay ginagawa sa paraan ng ating Panginoon to remind us ang ating shortcoming before God and for people around us. Naway sa atin ay makita natin ang bagay nito ay kapalaanan ng ating Panginoon upang makita natin ang ating sarili that we fall short para sa ating Panginoon. And if we do not respond, comes is really the judgment. If else we do not respond, comes is the death ng ating Panginoon. And at the end, we have nothing to give before God kasi lahat ng ito ay nasunod sa pagdarang sa apoy. Kaya sa atin,
panahon ito na talisin natin at sabihin na tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Hebrews chapter 12 verses 1 and 2. Sabi nito, Hebrews 12 verse 1 and 2, wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. In this life, let us run with patience the race that is set before us by God. O lahat po ito ay pagsubok sa ating Panginoon upang tayo ay maging matuwid at pagtapat, marapat sa harapan ng ating Panginoon. Looking unto Jesus, the honor of the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Nandito ang pagsubok, masakit man, mahirap man. Ngunit, dapat ito ay ating pagpagalan. Sabi nga ng isang talata, di ba? We will receive the peaceable fruit of righteousness sa harapan ng ating Panginoon. Puri po. Napaganda po ang mensahe na bigay sa ating pastors sa linggo ito. At para sa ating closing song, sa natin bigay ang ating hymnals. Sa hymn number 646. 646. Lead on, O King, with their heart. Pastor, sa ating closing. Tayo po'y manalangin, dakilang Diyos sa Panginoon sa lahat. Muli, salamat po sa iyong pagpapanala, Panginoon, sa patungkol sa kasalanan ng aking Diyos. Tulungan kami, Panginoon, maging aware ng mga kasalanan na ito. Tulungan kami, do away with it, at maging sensitive kami, discern, Panginoon, sa iyong mga pagpapaalala, O Lord, upang kami man patuloy. Sa oras man na kami bawian mo, marap sa iyo, meron kaming crown, meron kaming reward na ilalatag sa iyong harapan. Father, we pray muli sa iyong mga anak, ang patuloy ng pagdingat, maging orar sa aming tent, kanyang tahanan, na kayo ang magpabot ng pagpapala po, Panginoon, ng
maging salita, maging awitin po, Panginoon. Kaya din, salamat sa mga anak, bahagi ng awitin, ng offering para sa iyong kalwatian, at patuloy kami nagpupuli, pagpasalamat po, Panginoon. Maging sa priblay ng panalangin kay lalaki ko ng siyo, maging ang ilang kapatiran po, Panginoon, na nasa frontline sa iyong patuloy pag-ingat po sa kanila, patuloy bantayan sila yang magkasakit sa kanilang Diyos. Pero kung nagkasakit, maging Panginoon, si Mary, we pray, Lord, that you give her strength po, Panginoon, na lumabing ang kanyang sakit, bigyan siyang lakas sa katawan kalusugan, upang ito'y patuloy ng pagkakagay niya, Panginoon, pati lumapit at lumapit siya. Maging sa inyo tayo para sa kanya, Panginoon. Tulungan siya, Lord, lapitan at maging sumpong, maging sa mga kapatid. Kaya din, Panginoon, sa iyong mga anak na umabot sa balik ng kamdaman, patuloy namin, maging si Ginong Gubit, ang patuloy ang kalakasan niya, dalangin po namin, ang kanyang prayer, ay okay na po, kanyang super level, na patuloy na ilagay sa mga ayos na antas po, Panginoon, maging kanyang full recovery, maging kay Martin po, Panginoon, ang kanyang full recovery, patuloy dalangin po namin, kaya ang patuloy na mag-ingat sa kanya, O Lord. Maging sa mga seniors namin, na dalangin po namin, kanyang kalusugan, yung patuloy babantay, o kinubutyan niya magkasakit, simpleng umusipon, Panginoon, ay pag-ina ako at bigyan ng kagalingan, hindi naman sa katawan kalusugan, maging ubo, pinatigalin, dalangin po namin, ang iyong patuloy pagkabot at bigyan ng kagalingan. Kaya dyan sa mga kapatiran po namin na sa abroad, ang iyong patuloy pagkabot, we pray Lord for this, kayo po patuloy mamula, salamat maging sa provision na yung binigay sa kanya, dahil mga po pa natin, give the wisdom upang masagot, to satisfy yung spirit palong sa kanya na si Pacific, and we pray Lord that we find in your grace po Panginoon na siya patuloy maging sa iyong programa, maging sa City Pacific, O Lord, patuloy kawain siya, Panginoon, din, ang iyong patuloy pagkilos, din maging si Judy, maging si Lily po Panginoon, maging sa kanyang trabaho, maging kalooban, hindi siya nakatalimuhan, at din ang pag-ingat kay Nari, kay Don, maging kay Aleo, maging doon sila at sila sa labas, pagsada at maging din at pagbibiyahe ay kayo mga kapatid mag-ingat sa kanila. Maging Panginoon si Tester, ang patuloy pag-ingat sa kanya, at patuloy lang po namin ang iyong patuloy pagbubuhat sa bawat kapatiran kung paano ang trabaho, patuloy preserve mo, at patuloy Panginoon na bigyan ng mga kalusugan laban sa COVID-19 na huwag maawa, at dahil prayer ng isang bansa, dito ay matugulan na po, Panginoon. Salamat po, maging kahapon, last days, Panginoon, na mababa na po, Panginoon, dahil hindi na po 200 ang COVID cases positive, dahil just pray po, Panginoon, that it will be trending down, at ma-flatten ang ating curve at Diyos, at patuloy na bantay mo at bansa, na hindi na po masadlak pa po, Panginoon, sa grabing effect ng COVID-19. Father, muli, salamat po. Muli, tinataas ko ng pangalan. At salamat maging sa mga magulang na tulad sa amin, magulang sa babayan, yung patuloy po kapal at dalangin po namin. Kayo ang patuloy na sila ang namin sinasunduhan sa mga tahanan po Panginoon. Sa likod po pa ng COVID-19 na ito, at parking sila ang duhang lang sa aming mga tahanan at nagbibigay ng comfort at Diyos. Muli, salamat po. Pagpalayan na po sila sa ipag Jesus. Amen.
Magpura po tayo dito. How good and blessed it is to present to God together in unity. Welcome po sa ating mga kapatiran, sa kanya-kanyang mga tahanan. At ngayon po is Mother's Day at tagahanda po ang mga bata ng mensahe para sa ating mga magulang. At nais ko lamang pong basahin ang isang mensahe para sa ating mga magulang. Nagustuhan ko po ito. Sa aking kapatid ko ang galing. Sabi niya dito, now more than ever, a mother's love shines the brightest in our homes as we endure a pandemic. It is because of them that staying at home due to the ECQ has become more bearable for us. It is because of our mothers that embrace us with warmth and care that we can call our house a home. Happy Mother's Day po sa ating mga magulang na babae. Tunay naman po nag-excel po ang pag-ibig, pag-aalwa ng ating mga magulang na nanay, na ating mga nanay, sino po ba nag-aasikaso ng ating kapatid, sino nag-aasikaso ng ating bahay, sila naman po talagang abala sa bahay. So, sabihan po natin personally ng Happy Mother's Day ating mga magulang. Kaya rin po sa ating bago ko lang po ang ating mga may kaarawan. May kaarawan. So, 10 ngayon. 10 hanggang 17. So, wala naman po. Kundi sa next week pa po ang kapatid ni Emily sa 15 kanyang kaarawan. So, wala po tayong sa ating mga kaarawan. Back po tayo sa ating Mother's Day. Na po compilation, presentation ng mga bata. I-play lang po natin. Sabi yan, ito. Ano ba ito?
hinihingi namin sa walang bago ng lakas. Thank you, and this is I love you. Peace. Thank you for supporting me. Thank you for loving me. So far, I was supporting you. Thank you, mommy. Love you. Love you. Love you. Mommy, happy birthday. And thankful to the Lord for you. You have been a blessing to us since day one. And thank you for everything you do for us, for love, for support, for everything that you do na we don't thank you enough for. Sa pagkakabas, sa pagluto, sa pag-inis ng bahay. Thank you for being there for us, especially when we need you the most. And thank you for showing me what Jesus is and at the same time friends. And that is something that we can only draw from God. And by constantly giving us three examples that magbabasa ng salita ng Panginoon, dapat constantly for praying for us. And thank you for being my role model. Thank you for supporting me in the ministry. And I love you, Mommy. Happy Mother's Day. Kalau selalu berpalak sa ng maayos po. Ginagawa niya rin sa akin ang tiwala ko. Kailangan Happy Mother's Day, Mommy. we love you. Happy Mother's Day, Thank you for taking care of us. We thank the Lord for giving a mother like you. Happy Mother's Day, we love you. Happy Mother's Day, Mommy. I love you. Thank you for taking care of me. And thank you for loving me. Even though I'm very lucky every night and I cry, and you get sleep. So thank you very much, Mommy. I love you. Kiss. Kiss. Yes. I love you. Wow. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. I love you.
Ayun po, wrap up yung ating Mother's Day audio video. So, konti lang send. So, sayang. Tagal ng preparation. Hindi nyo sila. So, again, Happy Mother's Day. Enjoy the day. So, magandang umaga po sa inyo. Kita ba? Anong meron sa akin?